Good morning guys! Happy Thursday! Kasi yung bata, nakabusangot. Absent ka kahapon. Kailangan may pipirmahan sa ano mo, diba? Sa handbook. Pagka-absent sa kanila. Ano? It's my fault guys. At hindi ko sinigurado na kung may ano talaga sila. Kaso ko wala. So, yung Las Piñas lang pala kahapon nang wala sa Metro Manila. Yun. Maganda na ako sa handbook niya. Anyway, luluto lang ako ng pambaon niya. And breakfast na rin. Siguro yun lang yung ever favorite ng chicken fillet. Meron pa natitirang dalawa. Pero nag-order na ako niyang kay Amy. Ginawa ko ng 2 pack. Kasi masarap nga siya kapag wala kang maisip na lutuin. Pwede na siya. Ulam na siya. Tapos sabay, na lang, noodles ng sabaw. Kaya balot na. Ayun. Maaga din naman ang alis namin ni Daddy. Binising din si Daddy. Prepare na siya. Pero maliligo ako tang init. Grabe. Antayin lang din namin si Chris na masundo nung niya, nung service niya. Dapat kami kasi Thursday ngayon, di ba? So, nag-advance si Kuya. Hindi niya nasundo kahapon. Sabi ko sundo niya ngayon. Para makuha niya advance niya. Coca Crunch na gusto mo? O, magano ka na dali na. Anong gusto mo? Kumain muna or maligo na? Ha? Diba? Diba? Sige, ano mo na dyan? Ay, Maggie! Sige na lang. Nakawala siya, no? Or pinakawalan mo yan kagabi, Daddy? Pack nito. Pack nito. Baka mo si Groot. Pasok na si Chris. CR. Nawa ko pakiti. Napakahalin siya. Nakawalan pala ni Daddy. So, pag siguro, pag araw, pwede na siyang kasi nagkakalat talaga siya pag nang wiwi niya eh. Oh, hilamos. Guinness. I'm ready na guys. Nasa baba na si Froggy. Nakalis na rin si Chris. 6:20 na. Nilakad lang ni Cel si Groot. Ayun, bibilin kasi ako sa kanya at may deliver na may deliver pang isang shelf, yung IKEA. Kahapon, may nag-deliver na daw, 2. Kaso, ang natatandaan ko talaga is, naka-order pa ako ng 2 nito kasi yung isa nabayaran ko ng credit card. Tapos yung isa, yun ang COD. Tapos kahapon daw, 2 yung dala. Tapos pareho siyang sinisingil. Sabi ko, hindi, kunin mo lang yung isa. So, ayun. Buti na lang may na-screenshot ko din yung order number. Nakakaloka, baka na doble-doble ko. Kasi tag dito parang may topak din yung yung Lazada. So, hindi ako makapag-check out. So, inulit ko. Siguro na doble-doble. Kaya nakakaloka. Anyway, yun na lang naman guys. Okay na ngayon 2 eh. Kasi nakabili na kami ng ng isa pang shelf sa sa Ace naman. Nung pumunta kami nung isang araw. Nakabili na ako ng mas malaki, tapos mas sturdy. Kumbaga, kasya na sila lahat doon. Pero, nagpasiguro lang din ako ng 2 pa para, kunwari sa may mapagsabay akong bazaar, diba? So, yun. And, pwede kong ibenta kapag di ko nagamit. Pag di ko din nabuksan, ayun. Kaya di ko pa siya binubuksan talaga. So, yun lang, guys. We're off na, guys, sa Better Living Parañaque. Para punta na natin si Jasper Tot. Ayun, nandun na rin sila Cel. Nakasalubong ko na lang. Sabi ko, tayo ko dito sa sakyan. Nakasalubong ko na sila. So, yun, let's go. Sabihan ko lang si Ma'am Karina na papunta na kami. Thank you, Daddy. F3. Ang seatbelt, tangingo. Ako naka-seatbelt na. Hindi pa. Mag-seatbelt ka. Stop. Yan na, nag-iingay na siya. Nag-iingay na si Tonton.
Seatbelt. Hindi ka nagdala ng jacket mo. Bakit? Lamig mamaya. Ako magdadrive guys sa ano, sa expressway. sabi ni daddy ko na mag-drive simula bahay. Sabi ko, kayo ako. Ilabas mo ng Maynila itong sasakyan. Ako magdadrive. Gagalit na siya. Kain tayo guys. Kami sa tapa. Tapa. Buddha. Good. Mag-chicken mami lang tayo. Tutok lang. For breakfast. Ito na kami mismo sa sa Better Living. Hindi ko lang alam kung saan banda. Inaantay ko si Ma'am Karina. Mag-reply. Sabi ko, nandito na kami sa area. Kain tayo. Dito na kami guys. Si Ma'am Karina. Siya po yun Naliguan ko muna kasi. Bago ko Thank you, Ma'am. Thank you so much. Tapos napansin ko sa kanya, natanggal yung mga tutong. Siya sa akin. Maliit pa naman. Pero i-refer kita kasi mas malapit ka sa Tarlac. Apo. Yung sa AK. Sige, Ma'am. Kasi mahusay mo. Daming doggy. Ano mo kayo pag medyo lumayan. Apo, sige. Tawagan ko yung mag-meet kayo. Apo, sige. Pwede naman, tsaka mura sa Apo. Tarlac. May tumulong ako. Ma'am, medyo Pasok tayo. Puro rescue pala to guys. Opo, siguro po. Medyo matigas. Pero gumaling. Ano yung lakad niya dun sa isa? Hey, Jasper! Hi! Hi! Jasper! Malambing yan. Ay, yung may bukol siya sa ano, no? Ayun, napansin ko na nawala yung mga tutong. May maliit. Opo. Although sabi ko nga kasi masabi ko yung maliit yan. Malaman natin kung TVT kasi yan. Yung Opo. chemo lang. Mm-mm. Doon lang sa Tarlac gagawain naman. Opo. Injection lang yun. Jasper! Bait-bait. Opo, bait talaga Tapos yun. pinapatakan ko lang. Iwan ko na isang visor. Apo. Patak-patak ko sa Oh, mata. how are you? How are you, Jasper? How are you? Buntat, Oo nga po nagkaroon na siya ng ano. Kaya pag medyo lumaki, ma'am, kontakin ko yung AKM. May isa akong rescue din doon. Apo. Magdadala rin ako ng pang-chemo kasi sa kanila. Apo. Dadagdagan ko na in case kung kailangan Opo. para sa kanya. At isa Ayun. malapit sa inyo. Opo. Tsaka, maganda doon. Opo. Hello! Na. Yay! Ayan, naayos na. Oo nga po sige Pero po. hindi na yung dati sugat ito. Opo, talagang ano Tagal siya. niyang pagalingin to. Galing! Tagal nung, ito yung kay Clark na sabi yung ginagawa, ma'am, daming sugat. Oo nga. Wala na naman. Ito lang kasi parang may maliit na parang pigsa. Parang nagyawat. Nilagyan kong betadine. How are you? Ha? Good boy, yan na. Good boy Thank you, Bigyan Mama. kita ng sabon. Opo. Magpapaliguan nila ng mali ko. Opo. Yung ginagamit kong Madrid na house. Yay! Okay, uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo? Pero ito, tahimik na yan, pero nananakol ha. Opo. Pag may ibang tao, marunong na rin siyang tumakbo. Kasi Kasya kaya siya dyan, ma'am? Okay na siguro dyan, ano? ano lang mo, kasi hindi naman kamalikod sa kulungan. Opo. Ang problema ko pag hindi mataas, Na ano siya, opo. na magsusugahan. Ayan. Diretso na din naman po kami, ano eh. PM sa akin, kaya ako nagdagdag ng comment. Opo. Parang inaano niya na mas nasaktan daw siya at saka yung boyfriend niya kasi pinapakain nila to. Ah? Sabi ko,
ano po masakit? Ayaw niyo siyang ligtas? Kaya nga Sabi ko, eh. ganyan, diba? Sabi ko, ako na-o-offend. Alam mo kayong ma-offend. Hindi nakaka-offend. Gusto ba nila ibalik yan doon? Kasi namimiss namin siya pinapakain. Mas gusto niyo siyang ganun na. Oo, pinapakain nga. Layo ng nilalakad niya. Kumasagasaan. Kaya Tapos ko yung sasakit niya ba, ginagamot namin. Ginagamot niyo. Tapos ang send picture na may balahibo pa to. Pero marami ng sugat. Sabi ko sa kanya, tingnan mo nung nakuha namin at nung time na napicturean mo. Nung pinicture na may mga dugo-dugo na dito. po. Tapos nung nakuha yan, mas marami. Mas marami pa. Tapos sasabihin, mas gusto mong ganun siya. Kaya nga. Anong klase? Apaka-selfish. Oo, yun nga guys. Sinasabi ko sa inyo, parang gusto nila na ibalik doon sa Don Carlos. Ibalik daw dun sa... Eh, syempre, ayaw naman namin. LRT. Opo. Di ba, LRT Jasper? Baclaran dun sa- Binabato-bato nila na ano. Diyos Tapos ko. sabi, hindi daw yun hindi ano, ang daming sugat. Kaya Kasi may nga. bukol siya. Ito, oh. Diba? Opo. Sabi ko, ito, ano to, epekto ka ng palo. Matigas na. Ibig sabihin, nagbukol yung dugo. Galing ni Ma'am Karina. Rescuer, guys. Walang ano yun. Sarili lang talaga. Kaya Diyos ko, hindi ko alam, nagdala ka ng dala. Opo. Ang bait-bait pa naman. Yan. Help tayo, guys. Please. Nagmamakaawa ako. Kasi ang dami niya pang i-rescue. Thank you, Ma'am. So much talaga. Wala, kung ano lang kaya ko. Opo. Minsan nahihirap. Oo nga po. Kaawa kasi. True. Mas lamang yung awa na parang kung anong may bigay mo, may tulong mo. Kasi hindi naman nun. Mahirap eh. Puro gastos na nga. Hindi na lang yung gastos eh. Minsan kasi pinakumulang. Opo. Pag sabihin sa balik, tapos syempre may mga alaga. Di ba kami may sakit dito sa bahay. Gusto ko dalawang senior na ulyanin na sa akin. Dalawang na-stroke na may ano sa isip. Opo. Tapos isang cerebral. Diyos ko sa tao, sa hayop, parang ang mabigat din. Minsan, pag kinakaya ko, hindi naman ako humingi ng tulong pag may sobra ako, di ba? Minsan nga fundraise ako, minsan sabi ko wala nang fundraising. Kasi nga para wala na lang Oo nga. Minsan naka-question pa kasi yung pagtulong eh. No? Totoo. Ikaw na yung nagmamalasakit, ikaw pa yung ikaw pa yung masama minsan. Uy! Uy, kumakahol. Ayaw, di ba? Opo. Mayabang na siya. Territorial. Ay, sus! Gagaling ka na. Pero, kumilig dito gagaling. Opo. Magpapaliguan mo sa siksik na. Pero okay naman po siya pagpaliguan na, hindi na siya yung takot sa tubig. Wala siyang takot sa tubig. Kaya medyo iilag na pati pero lalapit lang siya sa ganito. Tapos Opo. tuloy-tuloy lang kami paligo. Galing ni Ma'am Karina. Twice, thrice a week yung paligo Opo. sa board niya. Daming ano, puro dogs. Matigas yung buhok niya. Oo nga po. Tuloy-tuloy dun sa mga divorce. Ayun medyo. So umpisa matigas tapos lumalang mo. Opo. Uy! Tsaka hair. Ay, sila. J-lo mo siya. Kaya pag nagsiselo siya din siya. Ay, sus! Thank you so much, ma'am. Parang hindi na siya yung dati. Grabe yung mga tutong-tutong. Yung inanungan ni Clark na paliguan nila ng isa. Yung mga tugas sa may binabata dahil matigas po. Matigas. Meron pang matitira eh. Maliit na matigas. Pag tinanggal mong pilit, nagiging sugat. Okay po. Nagsusugat siya. Bango ni Jasper ah! Bango-bango naman Isip ko nga yan. kung kailangan, kung pag medyo lumaki ma'am, set natin sa ano maging. Kasi Opo. pupunta din ako doon next week. Dadala ko gamot pang chemo. Sa isang case ko. Check up mo. Para makikita siya. Yeah. Once a week na naman yun eh. Nais na yung dati ko naman. Bye-bye, Jasper. Bye-bye na. Sus. Yabang. Yabang na niya, no? Ganun nga ito. Hello, guys. So, uwi na si Jasper sa Nueva Ecija. Na siya, malinis na siya. Nakakatuwa. Nakakaiyak ako, kasi solo lang niya talaga, guys. As in, yung kung may magdo-donate, yun lang din ang mga gamit niya. Pero mostly, sariling ano lang ni Ma'am Karina. Kaya, ayun, mangayak-ngayak siya kanina. Basta nakakaiyak talaga, guys. Alam mo yung makita ka ng mga sinasalbahing aso. Tulad lang nitong Jasper boy na to. Oh. Tapos ngayon ang ano na, pogi-pogi na. Oh, di ba? Yan, tapos ang dami niya pang rescue. Kaya inano ko na rin si Jasper. Kinuha kasi ayaw nga ni Ma'am. Sabi ni Ma'am,
Okay lang sana magtagal si Jasper. Kaso may panibagong rescue siya. Dalawa naman. So, lahat yan. Rescue niya hanggang sa taas nila. Ayan. So, pinanlang. Saka kumain mo siya, hindi inuubos sa isang kain. Pinabalikan ba? Diba? Ang sweet. Ay, sweet! Ay! Ay! Ang picture lang po kayo ng ganyan. Ay, eto. Dito na lang, ma'am. Ang ganda naman ng... Ano yun, ma'am? May ano na rin? US na rin. Apo. Anong takat yun? Canon. Ang Doberman. Pinanyo siya. Apo. Ang laki nun, ano? Ayun yung ano. Jasper, go. Come na dali. Apat na, apat. Go up, Jasper. Ay, dumudugo yung ano niya, ma'am. Yun nga eh. Yung tutoy niya. Pero tingin ko DVD talaga. Up na, dali na. Dali na, baby. Jasper, come on. Baby, come baby. Dali na. Come. Ay sus, umaarte tayo. O, bebe na. Training. Training. Up na. Go. No. Dali na, dali. Up, up, Up na, dali. up. Yan. Pasok na. Inside, inside. Yan. Galing ah. Very good naman pala eh. English speaking na eh. Kung pag may ganito kasi mas madali. Opo. Parang sa mga Opo. Yay! Baby na. Sige po. Ito ma'am yung sakot niya. Opo, ma'am. Ano Thank you, yan? ma'am. Salamat po ng marami. Salamat din po sa pagtulong sa kanya. Opo. Kasi kung hindi natin alam na mangyayari Opo sa kanya. eh. Yehey. Ngayon guys, si Jasper, nakaano lang. Nakatingin lang sa kalsada. Pumunta na kami na Ecija. Nakakaiyak na, nakakaawa na ma'am yung ano si ma'am. Hindi naman nakakaawa actually na. Alam mo yung pinagdadaanan niya. Yung syempre nag-build na siya ng ano ba natin, emotion na ano yung na-attach na siya sa mga dogs na nare-rescue niya, di ba? Pero syempre para mapagpatuloy niya yung pag-rescue niya, kailangan niya ma-let go yung mga na ano niya na naalagaan niya na. So, ayun. Yo guys, please, humihingi ako ng tulong talaga sa inyo. Hindi na lang para kay Jasper, kundi para sa ibang dogs pa na mare-rescue pa ni Ma'am Karina. Kailangan niya talaga guys ng tulong kasi never na nag-ask yan kung ano lang yung kaya niya. Pero syempre talaga minsan kulang. Diba? Kasi mag-isa lang siya na naiyak na naman ako. So, yun lang guys. Hinihingi ko ng tulong para sa mga next na mare-rescue ni Ma'am. Ayun. Sana yung bebe Jasper. Nakatingin lang. Nauhaw si Jasper. Ay, iyak siya ng iyak sa labas guys. Muntik na siya makawala kanina. Ayun, dito pala kami sa sa may Manila Zoo. Nagrohas kami. Yun, inano ko na lang, pinasok ko na lang siya dito. Sige na, sige na. Behave na. Okay, nandito na tayo. Shh. Shh. You're safe, you're safe. Sige na, behave lang ha. Sige na. Mamam na. Mamam na, dali. Opo. Yan, behave lang ha. Huwag masyadong malikot. Po. Sige na, slip na. Sige na. Finish na? Finish na, Minam? Nag-stress kasi siya, hindi sanay sa biyahe. Yung ano niya ko doon. Sige na, slip na. Kalmado na siya guys. Wala na yung hingal niya. Behave naman siya eh. Yan, matutulog na lang yan. Lalo na pag nasa NLEX na kami, dire-diretso na lang ang takbo. Sige na, sleep na. Sige na, you're okay. Okay ka lang. Yan. NLEX na kami guys. Magpapalit na kami ni Daddy sa papagas lang kami tapos palit na din kami. Ako naman din drive hanggang nag-isip. Nantok na daw siya. Kaya kayo.
Nagpagas lang kami. Tapos, palit na kami ni Daddy. Ako naman ganun, guys. Drive si Jasper. Nag-iba na posisyon. Kalmado siya. Sisir muna ako di ah. Parang si Tom Pekol. Oo, di naman niya susunod. Ano ka ba? Behave nga lang siya. Okay guys, let's go. CR pa si Daddy. Hindi ko lang saan pa ito. Matatulog na yan. Kasi lang natin at masyadong malayo. Layo. Mahirap ang ano eh. Maliit na tao. Hindi abot yung kailangan ko na sabihin sa aking balakang. Yun lang nakakaano ng balakang. Nakakangalay. Jasper behave naman siya. Yan. Saan ba niloko na yun? Nakatama na si Fist. Early lunch. Hindi na. Diretso na tayo doon sa nag-drive ako. Ano kain? Tagutom. Sobrang na tayo mo ko. Sino ba? Sila sa store. Yang mo sila. Wala nasa biyak. Ba't pa ba? Smunglay na sa'yo? Oh, Yung card ko. yun na. Tama. Ikaw muna yung sa likod. Yung side mo dyan. Pag may truck, huwag mo suungin. Dahil hindi ka mananalo. I know. Okay? The winner gets the ball. The loser is smashed up. And the bus. Don't smash the bus. You haven't Ayun lang puta. Wala pala akong ano. seatbelts. Sumalampak ka muna dyan. Saan? Feeling. Opo, may truck. Don't be a dick. Neutralize it. Yung ginaw naman di. Ha? Yung ginaw. Ayan. Gising na po guys. Nasa gimba na kami. Gising na yung natutulog na palaka. Kakaloka. Dumunting na mga sagasa ng tao. Mga kapatid, sa pananampalataya, ay kung Inano mo ba? nagkatotoo Ay, eh. neutral. Ano mo na? Let's go. Sabi ko sa kanya, if he's gonna run over a kid at 120 miles per hour or kilometers per hour, the sound will be not bog. It will be like a tomato getting crushed. Peace. Tuwan-tuwa. Murderous. O tao. Ay, Filipino smiles. Ate! Huwag mo sinahan. Panda rin mo lang. Malalayas yan. Munta lang kanina, tulog naman. Mga oras natulog yung sa kabaan ng anong NLEX, Triplex, tsaka STX. Oh, ayun. Ang cute oh. Little people. Tulog na tulog si Jasper oh. Sarap ng buhay. 40-20 lang ah. Opo, sir, ayan oh, 40 oh. Asarin mo yung sarili mo dyan sa mga Oh, ito yung ayoko yung ano eh. Ang dami ng tricycle. sila Ferdinand. Oh, tao. Oh. Wait lang kuya. Splat.
Preno, dahan-dahan na. Daganan. Ano lang, right place, right. Gapang-gapang na. Gusto si Jasper, di pa ba naiihi yan? Patay na eh. Kagago na ito eh. Dead tired. Kasi tulog na tulog. Hello Philippines! Nandito tayo sa damuhan, sa mga talahay where the goats are thriving. Uy, may kangaroo. Oo, huwag mo na unahan yan. Mag-enjoy muna tayo rito. Oh, yan, banggaan na. Banggaan na, power mo! Papower yan. Power mo! Dahil karanga alam mo maging powerful. Dahan-dahan. Minsan may nasasargo to eh. Tsak to. Oo, kita mo. Pinarinuhan ba? Banu talaga. Eh, syempre. Nasa laki oh, traktura. Daming corn beef dito. Dami mong hanas. Matulog ka ulit. Uy, kunin natin yan oh. Alin? Karo ng patay. Haltakin natin. Mga lumalabas sa bibig mo. Haltakin natin. Gutom na eh. Mga walang gutom na eh. Nung kanina tulog siya, inaantok din ako guys. Sabi ko, shit, ang hirap na walang kausap. May pikit-pikit din ako eh. Pero yun, hindi naman tayo nakatulog. Dungaw-dungaw. Sungaw. Gising na si Jasper. Jasper! Bonk! Ay, sa preno. Bonk! Sige na, una na. Power mode it! Wag! Wag, ang tagal mo eh. Sabi mo 60 ano lang. O yan, tama. Hindi ka na sa dati mo kanyo. Daming hanashing. O, huwag masyadong yung dikit. Makakabawasan. Tagasama yung palay. Hindi yan sinasagasaan. Respect. Sa palay. Respect na palay. Kinakalat yung palay. Tapon na. Ganyan talaga sa probinsya kapag ka, ano, nagpapatuyo ng palay nasa kalsada. Minsan, kung may basketball court Taki. yun. Taki ng cow. Basketball court. Mahaba tong gimba, di ba? Oo. Ang oras. So, gutom na nga. 20 na. 20 pa rin. Yung tagal mo sa ano. Bitaw mo. Wala namang ano, sakit. Sila nga, tinakatsaga ko. Nagbayot na kami guys. Sikip na yung mga kaano na. Kasalubong na eh. Yung pang expressway lang tayo. Talaga. Ayan, tulog pa rin siya. Jasper, tulog na siya. Mas okay nga na pinasok siya kaysa doon sa labas kasi ang init. Mamaya, hindi umabot sana sa probinsya si Jasper. At tapos nakainom din siya kanina pagkapasok namin dito. Uminom siya ng madami. Tinang-tino kasi baka ako umihi na dyan. So far hindi pa naman marunong magpigil si Jasper. Ay, nagugutom na ako. Sana may manuan tayo dito de. Ano ba yun? Makainan. Kahit drive-thru lang. Yes, left. Ano ba pag-diretso natin? Ewan. Ang katotoo. Wala. Ikaw nagkaligaw-ligaw tayo. Hinahanap natin sila. Ay, hindi. Nung ano? Batangas yun. Batangas ba? Iba dito yun. Kaligaw-ligaw tayo, Batangas. Dito na kami guys sa bayan, San Jose, Nueva Ecija. Ayun, maaga kami. Expected ko mga alas 4 kami or alas 5 makakarating eh. Kasi ng oras na kami nakaalis ng Maynila, sobrang traffic. Paaga pa rin naman pala, alas 2 pa lang. So probably 2:30 nandun na kami niya kila Nene. Kung hindi na tuloy-tuloy na kami doon. Kaso mukhang kakain si daddy. Nadaw.
Sa usok eh. Jasper, gutom na rin yan. Ano na lang tayo? Take out na lang tayo. Para dire-diretso na tayo. Makapagpahinga na doon. Lapit na, Jasper. Lapit na ikaw. Makauwi. Upo lang. Dali na, upo na. Yan. Good boy. Good boy. Yan na. Kakain ka pagdating doon. Na, saglit na lang. Saglit na lang, bebe. Kumakain kami ng ano, guys. Makdo. Inaya. And we are here, guys. Daming kambing. Sabi ni Daddy, mangidnap daw kami 3 kambing. Kambing. O, anak ng kambing. Nakita ko na si Conan kanina yun, ah. Wala si Conan. Let's go. Hi, Jasper! We're here na, Jasper! We're here na, baby! Yehey! Yehey! Uy, nagmimigil-migil yan, ah. Tipi boy! Tipi boy! Tipi, dali! Tipi! Conan! Hi! Hello, Tipi! Hello! Dali, dali! Conanin! Conanin! How are you? Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Tipi boy! Hello! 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 Ouch! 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 Aray ko! Aray ko, guys! Hello, Conanin! Conanin! Conan! Aray ko! Aray ko! Nalaglag, guys. So, tingnan nyo yung tsura ko. Nalaglag yun. Meron aso po isa. Nakrak! Nakrak yung ano. Skrilo kasi to. Ha? Ha? May panali po ba doon? Makahiram po sana. Yung panali ng aso. Malaki? Parang ganito. Conan. Ay, nako. Andusin ko na, oh. Oh. Ay! Tipi po ya, ikaw, ha? Laglag tuloy. Let's go, Jasper. Let's go. Let's go, dali. Halika na. Dito, dali. Yan. Yan, welcome. Welcome to Nueva Ecija. Ayun, umihi siya. Very good eh. Hindi nagwiwi sa kara. Galing ah. Let's go. Buti konti lang yung crack ng ano, ng camera. Wala akong tipin. Ito yung itsura ko. Dusin ko na. Let's go, dali. Buti may dala akong damit pamalit. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, dali. Come on. Come on na, para makakain ka na. Come on na. KitKat. Sige na. No, no. Tipi. Doon ka, Tipi. Dali. Doon. No, Jasper. No, no. Magkakasama kayo. No, no. Shh. Tipi boy. Doon na, Tipi. No. No. Ayan na, may salamin na pala yung ano, bahay. Let's go, dali. Sa negro, oh. Ay! Ay! Si Einstein. Tsaka si Da Vinci, mataba na. Si Einstein, hindi pa nag-ano. Ito po, hindi pa nag-i-improve, ano. Oh, pero may buhok. Wala, may sungit nga lang. Tara, dito tayo. Baka awayin, di kaya? No, no, no. No.
Mag-away! No! Einstein! Einstein! Mapait ka pa na Yan. Dali na. Dali na. O, depende na sinusungitan yan. Oo nga, ito masungit eh. Ito pala, babae po pala ito. O parang lalaki. Buntis yata eh. Ha? Naging asawa ni Stein. Ah, buntis ba to? Oo. Hindi nga po. Hala. Pwede ka palang manalamin dito eh. Hello guys. Ah, nagta-tiles na. Ay, yung CR, okay na oh. Tiles na. Kwarto. Para dito na daw kami tutuloy pagka ano, pumunta. Ay, ang payat niya ano. Opo, grabe naman si KitKat. Ngayon, dirty kitchen na ano na rin. Na tiles na. May pugon talaga si mama eh, no? Ayun. Pasok tayo. Oh, yung kitchen, na-tiles na din pala. Na-tiles na po pala yung ano, no? Ito yung pinto. Kasi hindi pa, ano, hindi pa kakabit. Baka magasgas eh. Ang lalaki naman yun. Ang lalaki. Kilalaki. Ng mga ano. Pa. Ilang ano pa? Wow. Dito. Dumating na yung mga pinto. Sa mga kwarto. Pinturahan na din. Kunti pa. Ah, yung isang ano pa lang. Dito wala pang ano. Wala pa siyang tiles. Yun. Kunti na lang guys. Matitira na to. Para matanggal na itong mga tambak dito. Loko ka tipi boy ah. Dumi na tuloy ng damit ko. Lalaki ah. Granite yan. Manong ano. Mga anak ni Maggie oh. Ang lalaki oh. Diyos ko. Anak ni Maggie at ni Groot. Hello! Hello! Ito si Butch. Ito si Choco. Si Chocong. Ito may gumatngat eh. Choco. Tapos si Gray. Hey Gray! Hey sis! Tapos nga si KitKat nakawala. Nasa kawalan lang. Kasi ito naman. Magnanay. Taba ni ano? Ni Spotty. Ganyan talaga balat niya, itim mo. Kala mo sakit eh. Huwag na maingay, huwag na maingay. Ando na si Jasper guys, ano. Kasama ni Einstein tsaka ni ano, Da Vinci. Ayan. Okay ka na dyan, Jasper? Okay ka na dyan, bebe? Ha? Okay ka na dyan? Yan, o diba? Luwag. Gala. Nakakuha akong mangga guys. Nalaglag. Kainin natin daw kila nene. Hindi natin si nene sa bahay nila nanay. Tara, dun tayo. Kila nene. O, dito na natin iwan to. Dito na natin iwan, i-park. Tara. Para mapagpagan na rin itong ano. Pagpagan na itong ano. Yan. Behave naman si Jasper guys. Ang galing nga eh. Hindi man lang siya naglikot-likot masyado. Unlike na ano ni Groot tsaka ni Maggie. Malikot sa biyahe. Si Poknat ang maganda rin niya ano. Isama sa biyahe. Tahimik lang.
So yun, doon na si Jasper. Mamaya, pabalikan ko. Pahinga muna kami doon sa bahay. Masarap, kuya? Oo. Galing mo. Kaya nag-take out ako sa ano. Saan eh? Tara. Saan po kayo punta? Kabila. Kabila po. Sige po. Ah, sige. Masarap, kuya? Oo. Galing mo. Kaya nag-take out ako sa ano. Saan eh? Tara. Saan po kayo punta? Kabila. Kabila po. Sige po. Ah, sige. Bumalik kami rito, guys. Nagluluto si Nene ng pagkain ng aso. Si Jasper, behave na behave. Pero sabi ni Nene, palalabasin niya daw si Jasper. Ayun na nakakulong. Parang sila ano lang, sila Conan lang, ganyan. Si mabait naman yun eh. Sobrang lambing niya ni Jasper. Sige, mahirapan dyan. Pagano kaya tayo ng ano? Para lagi kami stock ng pagkain ng aso. Yung freezer na ano. Kasya pa ba doon? Hindi, pag dito na. Dadali mo ba dito? Walang kuryente, guys. Nagpe-prepare na ng pagkain ng aso. Brown out eh. Pagkain ng doggies. Yan si Conanin, Conanin! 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 Kiti Conan, laki, no? Ay! Uy naman si si KitKat, oy! Ang KitKat na yan, oy! Laki ng Conanin, no? Sus! Pero maliwanag pa sa labas, eh, no? Maliwanag pa sa labas. Bali 30 na ngayon pakakain. Ayan, atay. Kulang yata. Maano sila, Tayo, hindi sila mapili basta may kanin tsaka ulam. Okay na. Yan. Okay na yan. Kasya, 13 po. Hindi, okay na. KitKat! Mula KitKat! Katatakaw! I-slide lang, no? Sana kumain na si Jasper. KitKat! Laters ka na, KitKat! Ay, bye! Jasper! No, bebe! Ayan, no. Tag-isa kayo. Jasper, yan. Yan. Gaway sila. Yeah, galing nga. Oy, si Jasper. Sige na, Jasper. Kain na, bebe. Dali na, kain na. Mainit pa. Hindi, ito na yan. Kain na, dali na. Kain na, dali na. Ayun, bebe, ayun, no. Dali na. Sungit niya, no? Einstein, tapon tuloy. Generator tayo, guys. Kasi walang current. Ano yung kinukwenta mo, kuya? Pautang mo ba? Alin? Kaya na ka ba may kinukwenta? Asan si Bero ko, Pittsburgh? Hindi ako si Pittsburgh. Yung chinelas mo, magchinelas ka. Andun. Hanapin mo lang sa ano. Ito naman. Pittsburgh. Ganyan pala yung generator. Flashlight mo ako. Kuya, pa-flashlight daw si mami mo, kuya. Akin na. 79. Grades mo yun, no? 79, no? Hindi ah. Kala ko grades mo eh. Yun. Tapos, sasaksak sa outlet. Sabihin ako. Mahirap. Ang walang kuryente. Dila may generator si Nene. Ako ng off. Papalagay ako, guys, ng off. Ayun na, ilaw na muna. Ilaw yun. Ay, ito pala. Wala kuryente. Oh. Hi, loving. Hello. Business. Good night, guys. Good night na kami, baby. Baka malobat na yun. Bye-bye. Good night. Mamatay pa.